Nandito ko ngayon sa OFW Lounge sa NAIA Terminal 3 kung saan pwede mag-relax, mag-charge, matulog, kumain ang mga OFWs bago ang kanilang flight. So, samahan niyo ako at papasok tayo, tingnan kung ano'y nasa loob. So, pagpasok mo sa lounge, may OWA staff na sasalubong sa iyo sa front desk. Ang kailangan lang naman natin, ma'am, is yung OTC po, tapos po, ticket po, saka passport. Yun lang naman, ma'am. Ang una mo talagang mapapansin dito yung pagkain. Maraming snacks na pwedeng pagpilian, whether gusto mo ng light snacks like pandesal, sandwich o puto, o baka mas gutom ka, may lomi at saka aros caldo. Free-flowing din ang drinking water, kape at iced tea. Constant yung pag-replenish ng pagkain dito. Ang sabi sa amin, nagpapalit-palit pa ng menu. Gusto ko sana kumuha pero pang OFW nga lang pala. Lowbat ka na ba? Pwede rin mag-charge. Ang daming outlet dito na pwede din direct USB connector. And of course, nag-aantay ka nga naman ng flight, so the lounge doesn't let you get carried away. May mga screens kung saan naka-display ang flight status at meron pati weather map. As much as possible, iniiwasan ng OWA ang magpapasok ng companion para hindi mapuno agad ang lounge. Kailangan nga naman ng mga OFW magpahinga, lalo na kung matagal na nga ang layover, mahaba pa ang flight. Kung walang OFW lounge, mapilitan akong gumastos ng pagkain doon sa taas ang hand. Mas komportable pag nandito na kasi libre na lahat. Feeling secure ka dito. With the sacrifices OFWs make, they deserve a good place to rest while waiting for their flights. But the bar is kind of on the floor, literally, if sitting comfortably is a privilege. Kailan kaya makaka-travel ng komportable ang lahat ng Pilipino? Na-experience mo na bang tumambay sa OFW Lounge? Share your thoughts sa Rappler Communities app sa Overseas Filipinos channel. Michelle Abad, Rappler, Pasay.